Hello mga ka-food trip! Welcome sa The Food Compass! Sa mga mahihilig kumain ng 2 times Samyang spicy noodles, meron akong secret recipe na tiyak na lalo ninyong may enjoy. Ito yung mga kailangan natin. 1/2 cup gatas, 2 times Samyang spicy noodles, cheddar cheese, and butter. Simulan na natin. Habang hinihintay natin kumulo yung tubig, prepare muna natin yung noodles. Pag nagsisimmer na, ilagay yung noodles. Takpan para mabilis na lumambot. Sa recipe na to, kailangan natin bawasan yung tubig, pero mag-iiwan pa rin tayo kahit konti lang. Tapos, ilagay na yung gatas. Hintayin natin itong kumulo, saka natin ilalagay yung butter. Habang hinihintay natin yan, i-prepare na muna natin and slice yung cheddar cheese. At this point, nasa sa inyo kung gaano karami na cheese yung kailangan. Kung wala naman kayong cheddar cheese, pwede naman yung other kind of cheese. Hintayin natin itong malusaw. Pagkatapos, ilalagay na natin yung samyang sauce. Mix, mix, mix. Then, ilalagay na natin sa bowl. Meron din kasamang nori and sesame seed packet yung noodles. Nilalagay ito pang garnish. Ayan at ready na ang ating Samyang Noodles Level 2.0. If na-enjoy ninyo itong recipe, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell.